Tingnan naman natin kung ano yung mga games na maaari tayong kumita this February by just playing them. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to YouTube channel for your NFT Playtoy reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Dito sa list natin para sa February, ang focus natin yung malalaro nating NFT games. Alam ko, pwede tayong kumita via pagtitrade ng mga tokens, especially sa mga upcoming na ito na meron na silang token pero wala pang gameplay. At sana itong mga upcoming na to lumabas na, lalo sa may mga scholarship katulad ng Monster Infinite, naghihintay yung mga monster natin dyan. So I've decided na mag-invest na lang din dito. Yung money natin wala na rin halos value, bumagsak din. Pero okay lang sa akin, basta itong mga partnership nila ng mga VC na to ay nandoon, at if they lose money, okay lang din sa akin na mag-lose ng money. Kasi para sa akin, itong mga ito, once na makita natin yung mga VC na yan or mga partnership or mga investor, there is a high chance na pang long term yung project na ito. Pero this February, so focus natin yung mga stable. May nag-comment sa ating YouTube, yung stable naman. Kasi medyo na-jinx tayo nung January, halos hindi na nagtuloy yung kitaan niya, di ba? By the end of January. So ngayon, we're focusing na maaaring hanggang February may kikitain tayo dito. So umpisahan natin yung list natin. Sa number 5 natin ay si BCM Hunt. Okay, ang nailabas kong capital dito, 8,900, wala pa akong nawi-withdraw. At para sa akin, profit na ako basta nag-e-enjoy ako sa NFT games na nilalaro ko. Di ba, pag bumibili nga tayo ng bala sa PlayStation, ay wala namang kinikita doon, nag-e-enjoy lang tayo. So, ganun din yung mindset ko dito. Pero, may kikitain pa rin dito. Habang tumataas yung level ng mga monster natin, ay tumataas din yung maaari natin kitain dito. So, mga 3 days pa lang ako naglalaro nito at meron na tayong 5,750 energy. So, nako-convert kasi yung 1,000 energy into 1 BCMC. So, kung pagbabasehan natin yung logic na yun, maaari tayong magkaroon ng 57 na BCMC sa isang buwan. So, 1,200 yung maaari natin kitain, assuming na mag-stable price. So, dahil medyo skeptic tayo at bear market, kalahatiin natin, so maaari natin kitain ay 600 pesos dito sa larong ito. Kung tatanungin nyo ako kung i-withdraw ko ba to, baka hindi, baka palakihin ko pa siya ng palakihin kasi maaari kasi tayong humuli ng mga bagong monster gamit ang energy. Habang tinataasan natin yung energy na yan, tumataas yung success rate na makukuha mo to. At by February daw, is lalabas na rin yung staking ng mga Genesis or yung mga monster na nakuha natin, mga limited edition, na magbibigay sa atin na around 10,000 energy per staking. Kaya kailangan ko itong mga common na to na monster na magbigay sa akin ng kita in their absence. Number 4 natin ay si Crystal Kingdoms. Okay, nabanggit ko yan na top 4 natin din last time na nagbigay sa atin ng appreciating value noong January. So, I'm expecting kahit Oracle yan, magtutuloy-tuloy ito hanggang February dahil hindi ito click to earn at kailangan nyo rin ng skills para makapaglaro nito. So, maliban sa skills, every 19 hours ka lang makakapaglaro nito at maaari kang mamatay. Katulad tayo, dalawa na tayong patay dito, wala tayong kinita. So, yung kinagandahan ng hindi masyadong click to earn kasi medyo dynamic, pwedeng ikaw mauna sa ROI, pwedeng yung kasama mo, pwedeng kumita ka, pwedeng hindi. So, that makes this game fun and dynamic also. So, naipon ko na is around 13.5 na SCS, pati 0.66 na CKG. Yan yung makukuha natin dito. So, 800 pesos worth ng SCS at 180 pesos worth ng CKG. So, kung titingnan natin, maaari ko pa itong kitain mga times 4 pa kasi mga 7 to 8 days ko pa lang naman ito nilalaro. So, at around 4,000 pesos. Then, assume na natin bumagsak ulit yung presyo ng token to 50%. So, mga 2,000 ang pwede natin kitain dito by the end of February. So, ilagay natin 2,000. So, next natin ay si Omni Legends. Syempre, naka-withdraw tayo noong January kaya 35,500 na lang yung capital going to February. At totoo yan, exponential returns. Remember yung past video natin, mga 6 days ago yata yun na nag-iisip pa ako kung bibilon Ninja Pack. So, yan, bumili ako. Okay. Nagdagdag lang ako ng napakunting mga O-cash para makabili nun. So, after 6 days, ito lang naman ang kinita natin.
12,978.35 na G na convertible to 129.78 na Okash. So, tingnan natin after 6 days kung magkano ba kinita natin. So, that's around 2,400. Pwede pa natin ito ulitin ng 5 beses. So, mga around 12,000 or more, diba? So, sabihin natin, bumagsak din yung token ng kalahati, no? So, we can expect 6,000 na lang yung profit natin by the end of February. Kindly take note, itong laro na to ay hindi basta-basta. Sabi nila, click to earn to. Yes, click to earn to. Pero, kailangan mo pa rin discard kung paano mamamaximize yung kita mo. For example, ito si Cherry, yung ating Ninja Pack. Pag dito natin siya pinunta, 92% ang win rate. Yung G-Reward siya, 12 lang. Pero may shards kumukuha na importante sa pag-level up nitong mga characters natin. So, kindly take note 12 G-Rewards lang. Pero kung ilalagay natin siya sa episode 2, stage 7. So, 30 na siya. So, kayo may mili sa mo ilalagay, no, yung diskarte. Kaya ito medyo diverse siya. Not a simple click to earn games. Kailangan mong diskarte yan. Kaya yung iba, umaabante agad dito. Yung iba naman medyo nade-delay. Tapos minsan may mga pa-promo pa sila. Katulad nun, tayo nakakuha nito mga around 40,000, tatlong karakter. Yung iba, lalo doon sa ating Discord community, nakakuha ng mas mura na 3 sa halagang 4,000 lang yata. Di ko na kakamali. Then ROI na sila. Ako hindi pa. So, it is a matter kung kailan mo didiskartehan, yung pagbili ng token, pagbili ng mga packs, lalo kung may mga sales sila, at yung pagko-compute, no, kung reasonable ba magdagdag katulad ang ginawa natin, or mag-ROI. So, medyo diverse talaga tong Omni Legends, very consistent sa ating top 5 at hoping na tuloy-tuloy pa ito because hindi siya yung mga high or fast ROI na games. Kaya maika-categorize ko sa mga mid to long term na NFT game. So next sa list natin, syempre ang favorite ng bayan, no, habang bumabagsak yung market, ito lang yung medyo matatag sa taas, Adamant Coin. So going to February, wala na tayong capital dyan, ROI na tayo dyan. At syempre nagdagdag sila ng requirements, yung mga 20 million na ADM silang ang makakapaglaro. Kaysa maghintay at walang ginagawa, bumili ako noon ng around 2.7 million na ADMC para makapaglaro ako. And after 9 days, no, 8 to 9 days, 10 million lang naman ang hinahantay kong rewards dito. Medyo delikado lang dahil di natin alam pa nag-boss yung rewards is babagsak ba siya. Kaya computin natin, expect na natin na mawi-withdraw natin to kalahati na lang. And times 3 dahil pwede ko pa to ulitin, no, ng paulit-ulit. Parang nangyayari 10 million rewards per 10 days. So, mga 3 beses pa natin ito mauulit. So, computin natin kung magkano yung target na kikitain natin sa ADMC. So, assume na natin 40 million ang ating makukulimbat dito. So, that is around, grabe, 34,000 din pala. So, kalahatiin natin. Medyo skeptic tayo sa market, 17,000 na lang. So, yun yung ilalagay natin doon sa ating tabulation. And syempre, last but not the least, no? Si LF, magbubukas na po yung game niya. Sa totoo lang, kung kayo yung isa sa mga naniniwala dito at hindi kayo yung nagpaka-apekto doon sa mga nagsasabing rug ito, makakuha ka ng 3 chest sa halagang 60,000, yung limited chest na yan, na maaari magbigay sa inyo ng 4,500 LF minimum quincenas kasi 3 to 15 days siya. Kung siswertihin ka, makaka 10 ka or 45,000 LF. Kung mamalasing ka, mga 9,000 LF lang per month. So, i-assume na natin, babagsak yung presyo, then malas ka, no? Mga around 27,000 LF lang ang makukuha mo, labas pa doon pwede mong ibenta doon sa cloning part ng ating mga limited miners, papuntang cloning ng normal miners as well. So, 76,000 lang naman yung makukuha mo, minimum. So, kalahatiin pa natin, no? So, sa isang buwan, makakuha ka ng 38,000. So yan, inilagay natin dito tapos ang total ng lahat ng possible na kitain natin sa February ay 63,000. At huwag kayong mabanas dito sa spin na to dahil ito ay importante para do sa mga miners nyo. Di na kayo gagastos dahil meron na kayong gamit para mag-mine, diba? So sayang naman. So yan yung top 5 natin na medyo stable games na maaaring kumita this February just by playing it. Pero madami pa tayo nilalaro dyan. Merong hidden dito na hindi ko na shinare sa inyo. No? Baka mabash tayo, mainit sa maita ito. Pero tayo lang naman is tumitingin ng opportunity kaya nilalaro pa natin siya. So kung gusto nyo malaman, sali kayo sa Discord community. Dun nyo tanungin. And 90% sure ako na makakapag-withdraw dito sa laro na ito na maaaring isa sa mga games na kumita tayo this February.
So medyo pangit pa rin yung market natin, no? Kaya lagi ko kayo pinapaalalahanan na kung papasok kayo sa NFT games, no, make sure lang na risk an amount that you can afford to lose lang, at mas maganda na i-enjoy nyo yung game. Sabi ko nga kanina, bonus na lang yung kitaan pag na-enjoy nyo yung game. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below, but don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!